Di ba lang kasama nyo pa rin po Mami Tanya Chinita from 90.7 on Love Radio. Tabi siya pakilambing naman po, palambing din sa mga kapitbahay nyo, sa mga friends nyo sa Facebook. Pakishare naman po ng ating Facebook Live para mas marami tayong masharean po ng good vibes this Tuesday afternoon na yan. Today po, dalawang gwapo. Supposedly ang ating makakasama at magigisa ni Mami Tanya Chinita. Hindi na natin patatagalan. Please welcome kasama po natin dito ngayong hapon sa Facebook Live ang magpinsang buo, Bolichi and Top Suzana. Hi! Hello everybody! Bolichi. Hi Tanya! Tanya, wala si Bolichi cannot join us ngayon kasi merong family emergency na hindi talaga, talagang hindi. But kasama natin siya in spirit at kung hindi lang dahil sa klase nung sitwasyon na meron siya na hinahandle ngayon, kasama natin yun. Laging present yun. Never absent yun. But nakita ko in his yun. behalf, present ako. Oo, nakita ko yun. Yung pinsan niyo yun, di ba? Si Chris? Sina? Sorry? Yung pinsan mo din, yung kapatid niya, di ba? Oo. Yes, oo. Sige. In prayer, kasama niyo ako dyan. Yan. Thank you. Maraming salamat. Anyways, thank you sa pagsama sa amin dito sa Dibdiba ng Laban sa Love Radio Manila. Thank you. Yes. Kayo ba yung tipo ni Bolichi na magpinsang buo na even nung bata pa kayo, magkalaro na kayo tapos hanggang mag-teenager na magtropa pa din? Yes! Close kami ni Bolichi. Okay. Para kami magkapatid. Yes. Tapos, alam niyo mo yung secret niya, alam niya yung secrets mo. Well, hindi naman ganun. Pero wala na rin kami mga sikreto. Pero kami, very close kami na pinag-usapan namin yung mga thoughts namin, mga pangarap, Oo. So, kahit magkaiba kayo kami, parang, kasi magpinsan kami na magkumpare. Yes. Sorry? Oo. So, even, di ba nung high school, magkapareho ba kayo ng school o magkaiba? Magkaiba. Hindi kami nagsabay ng school kahit kailan. Pero, lumaki kami sa pamilya kasi namin magpipinsan, very close. Tagi kami every Sabado at Linggo. Oo. So, tapos sleepover ganyan. Oo, talagang ganon. So, eskwela lang ang pahinga. Yes. Eskwela lang ang pahinga sa amin, Monday to Friday. Tapos, pero sila Bolichi kasi, tsaka yung brother niya, then si Tat, yung first na younger brother niya. We grew up marami rin kaming taon growing up in one house. So, talagang, magkalaro talaga. Magkalaro. Tapos magkamukha na parang ganon. Sinasabi ng mga kakilala nyo na para kayo magkakapatid, di ba? Usually ganon yung... Maraming ganon. Hindi kami magkakamukha, pero para kami magkakapatid. Yes. Okay. Ikaw yung isa sa pasimuno ng first few lines ng Magkakasama Tayong Muli, di ba? Hassle naman, lahat na lang bawal. Kwento mo naman. Yun, bagay sa'yo. Thank you. Bagay sa'yo. Salamat. Matutupad na yung pangarap ko. Gumawa ka ng version mo nun. Walang problema yan. Pwede. Bagay Thank sa'yo. you. Galing mo talaga. Kwento mo lang. Ito ni Bolichi yung song. Paano? Naluto. Pandemic yan eh. So last year, nung na-lift yung di ba, nag-ECQ, so lahat lockdown. Tapos, nung nag-MECQ, pwede akong pumunta, napadpad ako sa QC sandali, kung sa taga-QC si Bolichi, ako taga-South ako eh. So, tapos, bago umuwi, dumaan ako sa kanya talaga, sinadya namin siya, tapos nang kumustahan kami, tapos, grabe no, hassle no, ganyan. Tapos sabi niya, Top, gawa tayo ng kanta, gusto mo? Sabi ko, oo ba? Tapos sabi niya, kailan ka free? Sabi ko, ngayon na. Tapos kinuha ko yung gitara doon sa pader niya, tapos yun na yun, first chord.
Hassle naman. Pweng. O yan, tapos sinulat na namin doon. Yun na yun. Yun yung simulain. Walang kaplano-plano talaga. Talagang walang plano. Oo. Aminin Katuwaan natin, lang. minsan yung mga impromptu na song, yun talaga yung nagte-trending. Kaya, abang ka lang dyan. Diba? Oo. Minsan, Oo, sana, minsan. kami naman dahil nga walang plano. Ano kaming sinadya doon eh. Wala kaming, gusto lang namin gumawa para sanity na rin namin dahil syempre nawala lahat ng shows namin. He's a musician also, so may mga schedule din siya ng shows. Ako, wala rin mga shows, walang concerts, walang touring. So parang hassle talaga. Pero yun nga, kaya yun yung sitwasyon na, sige kung gagawa rin naman tayong unang kanta tungkol saan, sabi ko, tungkol dito sa sitwasyon na to. Yes. So yun na yun. Doon lumabas yun, talagang ganun. Unang latag din ko, hassle naman. Yan. Tapos sunod-sunod na yan. Lahat na lang bawal. Diba? Yes. Alam mo, nakakatuwa kasi nag-collab kayo kasi I believe yung mga Pinoy nitong lockdown, nitong pandemya, inaantay nila maging active yung presence ng mga idol nila sa social media, sa yung mga ina-idol nila sa bar. Parang inaantay namin kayo, kailan ba kayo magpaparamdam sa amin, kailan ba kayo magigig online, parang gano'n. Alam mo, nag-aantay rin kami pero mahirap yata yung gig na hindi online ngayon kasi bawal di ba? Oo. So, bawal magsalo-salo kasi. Bawal magtipon-tipon Oo. So, pero online, balak mo ba mag-acoustic, mag-session sa Facebook or YouTube? Ako on my own, I do that sa Facebook. Lalo na mga fundraisers. Lalo na yung, like, nung isang gabi lang, nag-fundraiser ako para sa pinsan ko nga, sa kapatid ni Belichi. Fundraiser ko yun, 3 oras na pala ako tumutugtog, di ko na napansin. Yes. Oo, napanood. Nadaanan ko yun. Nadaanan ko siya. Talaga? Lumaan ka, thank you so much ha. Welcome. Nag-ano kami, tumutugtog lang ako sa online lang talaga. Yung normally Facebook. Sa Facebook. Tapos pag ako lang yon. Pero kami ni Belichi, hindi pa kami nag-online shows together kasi basic kami lang muna, gusto muna namin ilabas muna yung mga songs. Pag medyo nakailang songs na kami kasi ngayon 2 single pa lang. So, syempre kung mag-online show kami, 2 single lang kakantay namin. So, di ba? So, popondo muna kami ng mga nilabas kasi nakahain naman, ready naman yung mga kanta nga lang kasi sa Balcony Entertainment. Ang gusto ng Balcony, syempre gusto nila Rico. Pag naglalabas kami ng songs, sana may visual component, like a video of some sort. Pero dahil nga biglang umagpit din yung mga restrictions natin ngayon, hindi kami makapag-shoot. So sige, pause muna. Basta promote din muna continue muna tayo mag-promote nitong 2. Tapos pag pwede na tayo magsama, kahit 3 lang tayo, 4 lang tayo, shoot tayong simpleng video para ma-release na kagad yung next song. And baka makapag-shoot pa ng videos for the next songs para lang kung sakaling humigpit bigla yung restrictions ulit, at least may baon na videos. Yes. So basta antabayanan niyo po. Talagang marami kami mga abang lang kami. Abang lang kami. Oo. I-share namin kaagad sa inyo yun. Sari-saring mga kanta. Wow. Alam mo, gusto nating batiin, i-shout out yung mga nanonood sa atin sa Facebook. Hello kay Samara Salarda from San Pedro, Laguna. Hi Samara, salamat sa pag-share at sa panonood ng live. Hello din from Colion, Palawan, we have Wednesday. Thank you so much. And last, hello kay John Clint Villanueva from Aklan. Salamat po sa pag-share at sa panonood ng aming Dibdiban ang Laban. Okay, napansin ko yung music video ng MTM. Feel ng 90s vibes. Napaka-therapeutic ng vibe para sa aking batang 80s and 90s. Parang ganun. Kaninong concept? Top. Kita niyo po ba si Pikachu sa likod? Ayan si Pikachu po. Ayan, top. Kaninong concept yung music video ng Magkakasama Tayong Muli?
Yan. Concept ng director yun. Concept ng director. Yes. Concept ng director yun. Tsaka ang pumili ng director namin si Rico Blanco rin mismo. Kakausap siya ng ilang mga directors na gusto niya. Tapos mag-share sila ng concept. Ng concept ng video nila. Tapos ang napili niya, itong director na gumawa ng video namin. Yes. So, enjoy rin namin actually yung video, na-enjoy namin din yung paggawa. At safe. Recalls namin nun. Yun, oo. Alam mo, na-feel ko yung vibes ng video and sobrang, ano ba siya, consistent doon sa genre ng music. Very 90s. Parang gano'n. Parang nanonood ako ng Stranger Things. Alam mo yun? Talaga? Oo. Galing. Talaga? Yes. Stranger Things parang 80s na na vibe na. Yes. Pero 90s yung kulay. True. Sobrang true. Ganon. Yes. Oo. Okay. Galing ha. Galing ng perspective mo ha. Ayos yun ha. Galing. Oo. So, yun. Since lahat tayo nawala ng gigs this lockdown, this Oh my pandemic, God. Oo, totoo. ano yung bago na nasubukan mo ngayong lockdown na hindi mo naman ginagawa dati? Di ba marami nagplantito, nagluto, nagbenta online. Ikaw, ano yung bagong ginawa mo? Tumutulong sa paglinis ng bahay lagi. Ako ngayon ang designated dishwasher. Hindi, tsaka recording sa bahay. Dati hindi naman kami sa bahay nagre-recording eh. Oo. 'Di ba? Sa studio eh. Pero yung paraan ngayon, na kailangan talaga kilalanin mo yung technology mo and kailangan talaga hasain mo yung sarili mo sa paggamit ng teknolohiya na available sa'yo para ma-continue mo man lang yung paggawa ng mga kanta. Yun. Doon ako, busy rin ako dun kasi kami ni Bulichi, busy kami with doing that at pagpo-promote. So, yan. At saka, isa pa, yung magpa-fundraiser at home sa sari-saring mga causes, katulad ni Kerafi, minsan medical yung cause, minsan pang frontliners. So, yung mag-show ka, isa pa, yung mag-show ka ng online, very weird sa akin kasi wala kang audience eh. Ang audience mo nasa screen. At hindi mo naman sila nakikita, ikaw lang nakikita nila. So yun yung pinaglulungan namin, tsaka yung mga pets namin, aso, may iguana, 2 turtles, mga cats. So yun ang I wish I could say I can cook, pero I don't cook. Okay, I can cook if I wanted to eat. Luto ako, pero hindi na ako lumalaban sa mga magagaling magluto sa bahay namin. My son, my wife, my cousin, talagang para ka nasa 5-star restaurant lagi pag breakfast pa lang. So parang sarap naman. nagkakain na lang ako. Pagkain naman ng umaga. Punta ka, oo. Sabi mo. Punta ka, oo. Okay. At just appetizer pa lang yung kwentuhan natin na yan. Kasi meron talaga tayong medyo main event dito sa Dibdiban ng Laban, which is top 5. Kasi meron akong 5 tough questions. Okay. Sa'yo na kailangan mo lang sagutin. Okay. Game. Si Bulichi, ang twist nito, yung tanong ko para sa'yo, siya ang sasagot. So magbubukingan kayo. Pero dahil wala siya, ikaw na wala siya. Ako na lang din sasagot. Walang problema. Ako sasagot. Thank you. Okay, ito na. Hindi na natin papatagalin. Pero pwede na siya sabihin natin. Sa Facebook Live nanonood si Lyndon Johnson. Hello today, Love Radio Manila. Maulan, ingat po. Oo nga po eh. Oo nga, salamat. Yes. Mag-iingat naman po. Magaling po yung... Kape tayo sa maulang panahon, sabi ni Aliana. Sana all pwede magkape sa hapon. Ako hindi ako nakakatulog na pag hapon ako nagkape. Hindi ko ako kaya ko yun. Ay, immune ka na sa caffeine. Oo, wala na. Parang gatas na Parang gatas na bigla. Okay, ito. Yan. Number 5. Question number 1. Question number 5. Okay. 5-1 pala to. 5-1. Okay. Kung magiging invisible ka, sino ang i-stalk mo? Kung magiging invisible ako,
ang isa-stock ko, kahit sino sa mundo. Yes. Wow. Kung magiging invisible ako, ang isa-stock ko, Take your time. Kaya mo yan. Oo nga. Artista. Idol mo. Artista? Oo. Siguro, pero kung invisible ako, sa stock ko, siguro crush na artista na lang. Ay. Oo. Na hindi taga dito. Sorry, hindi local. Oo. Sino? Si Monica Bellucci. Monica Bellucci? Siya yung, nasa ano yun? Sa Tears of the Sun, Oo. sa Matrix, at kung ano-ano pa. Oo. Siya at sino pa ba? Sino pa kung isa-stock ko? Lalaki. Sa stock ko May girl na tayo. Sa stock ko si Pope. Si Pope. Kasi gusto kong pasukin yung Vatican Archives. Titingnan ko talaga lahat. Uy, ako din. Gusto ko yan. Mag-discover. Papasok ko doon. Hindi lang ako makikita. Nandun ako nagbabasa-babasahin. Tama. Katotohanan na baka natatago sa atin. Tama. At saka baka anong nasa ilalim ng Vatican, Char? Yun. Yung Vatican Catacombs saka Vatican Archives. Yan. So true. Yes. Diba? Ako din. Yan din gagawin ko. Gusto ko din yan. Yun, di ba? Yun. Siguro kung invisible ako yun. Nice. Okay, number 4. Sino pipiliin mo? Magandang mukha o magandang ugali? Magandang ugali. Ugali. Kasi pwedeng gawin nating extremes. Sobrang ganda ng ugali. Tapos hindi siya maganda. Or sobrang ganda naman niya, pero talagang ang pangit ng ugali. Doon ako sa magandang ugali. Magandang Kasi, ugali. lalabas yung ganda niya, yung ganda ng ugali niya magmamanifest din physically yan eh. Sobrang totoo yan. Di ba? Pero yung pangit ng ugali mo, kahit gaano kakaganda, yung pangit mag-ahari yun. Yes. Sobrang true. Didilim at didilim yung paningin mo sa kanya, parang, alam mo, ang ganda mo sana. Kaso lang, alam mo yun, yung may ganong effect eh. Pero yung isa, kung on the flip side, kung mabuti kang tao, magandang ugali, hindi mo mapapansin yung flaws. In fact, baka yung flaws pa nga maging endearing ka sa'yo eh. Na parang, alam mo yung gusto ko sa kanya, yung parang hindi niya gustong mag-ayos, pero hindi niya alam na maganda siya. Feeling niya hindi siya maganda, pero maganda talaga siya. Pero hindi niya sa tingin maganda siya, pero ang ganda ng ugali niya. Alam mo yun, may ganun. Yes, tama. Ako yun. Ako lang yun. Yung iba sabihin, gusto ko maganda. Eh di, okay. Kanya-kanya naman yun. Magandang ugali, mahirap na remedyohan eh. Pero yung magandang muka, di ba? I mean, Oo. Magandang ugali, tama, mahirap remedyohan. Oo. Ang hindi magandang ugali, mahirap nang i-justify yun. Isa pa, tingnan mo, ang taong magandang ugali, kahit matanda ka na, maganda ugali mo. Tama. Yung maganda ng bata, maganda pa ba yan pagtanda? Pero yung ugali niya, pangit na. Uy, sobrang totoo yan. Di ba sa Diba? sa mga mag-asawa, bakit nagtatagal? Kasi yung ugali ng isa't isa, di ba? Natatagal yung ugali ng bawat isa na mag-asawa. Kaya rin, mas maganda silang tao. Tama. Okay. Kaya mas maganda sila kaysa sa mas maganda. Kaysa sa maganda, normally. Na mukhang artistahin, pero ito simple lang. Yes. Mas maganda pa yung simple eh. Mas maganda pa siya, hindi nakakasawa tingnan. Araw-araw, kada bungad ng umaga, parang gumaganda lalo. Hindi yung parang poster girl na, di ba? Of course, marami rin yung mga magaganda rin talaga. Magaganda rin naman ang ugali. Oy, ang swerte mo pag combo, di ba? Combo. Oo. Pero pinapili mo ako eh. Oo, tama. Nice. Ugali ako. Thank you. Okay. Number 3, magaling gumiling o magaling bumirit? Wait. Singer or dancer? Yun ba yung ibig sabihin nun? Magaling gumiling. Wow, hirap na na. Gusto mo na magaling sumayaw? Oo nga, siguro magaling sumayaw. Sumayaw. Kasi? Para pwede niya ako turuan.
Para pwede niya ako turuan. Pero Alam hindi, mo- pwede rin magaling para makaduet mo naman siya. Mm-mm. Magaling rin kumanta. Okay. Pero, O yung pinili mo kasi pwede kayong mag-tandem habang kumakanta ka, sumasayaw siya. Di ba? pwede. Oo, package Oo. na. Pwedeng ganun. Yes. Pwedeng Num- ganun. Oo. Number 2, kailan ka Number two. mabilis nag-iinit? Oo. Kailan ako mabilis nagiinit? Pag meron akong na-encounter na nagpa-power trip. Number 1. Oo, power Number trip. 2, pag meron akong, yung nagpa-power trip ba na minsan, ginagalang mo naman Yes. yung guard or ginagalang mo naman yung, pero binabastos nila yung mga, alam mo yun, So ganun sila, true. masama Yes. ugali. Number 1, yun, nag-init ako nun. Pangalawa, sa mga matapobreng tao. Talagang naiinis ka agad. Umaakit Ako? agad yung dugo mo. Hindi ko man nilalabas sa kanila, pero hindi ako makatagal na may kasamang ganun yung tipong, Ah, yes. ay, layan mo nga yan kasi, yung mga kumakatok sa bintana mo, nagbibenta mo, alis yun, ginagano parang peste. Oo. Hindi naman peste yan, tao yan eh. Yes. Nahihirapan lang. Kung wala ka namang ibibigay, sabihin mo na lang, sorry, wala po. Huwag naman yung parang, gaganin mo Oo. parang aso, di ba? Huwag naman ganun. Sabihin mo, sorry, next time, kuya, or iha, next time ha, wala talaga ako ngayon. Ganun na lang. Pangatlo, yung mga nananakit ng mga animals. Uy, Yan. tama. Kaya kung kunwari may nakita ko, tapos biglang sipain niya yung aso niya, bababaan ko yun. Susugurin ko yun. At saka isa pa, yung sa traffic, yung magbabato ng basura sa bintana, sa harapan mo. Oo. Oo, ako bababa. Init ulo mo doon. Correct. Ako pag traffic talaga, papulutin ko yun, nakailang beses na ako. Babalik mo sa Traffic, kanya. di ba? Kakatukin ko, boss. Tsaka Nice. hindi naman, kunwari marami siya kasama. Sabi ko, boss, baka naman nahulog mo lang to. Baka naman hindi mo sinasadya. Hoy, ako nga nagpipicture ako ng plate number kapag naghuhulog ng basura eh. Naiinis yun. kasi ako. Yung Naiinis ako. tipong isang buong supot ng fast food, yung gaganon. Oo, tama. Correct. Grabe, di ba? Sabihin ko talaga, alam mo, kaya tayo binabaha eh. Tama. Di ba? Pwede naman, boss, siguro naman may basurahan tayo sa pupuntahan nyo, doon na lang. Ginaganon ko talaga eh. O kaya minsan, hinihiya ko na lang ng pasimple lang na parang, boss, malamang, baka naman nahulog mo lang to, hindi mo naman yata sinasadya ibatot sa labas. Kasi ito yung sani kung ba't binabaha tayo. Yes. Di ba? Nahulog mo lang, hindi mo napansin hindi mo napansin. Ganun ko. Ako minsan nagpipigil ako na kasi minsan gusto kong maging rude sa mga rude na tao pero pinipigil ako, 'di ba? Kaya lang ang hirap pa minsan kasi parang ang Pinoy hindi natin kailangan ng tahimik, kailangan natin minsan may mag-convict sa atin sa harapan natin, may magsabi na mali yan. Oo. Sasabihin mo lang, tama't mali naman eh. Hindi mo naman kailangan bastusin. Pero kailangan ipakita mo na alam mo may nangyayaring mali dito at hindi okay. Alam mo yun? Dapat hindi tayo passive lang. Kung alam mo may kamalian na nangyayari, gawin mo lang yung tama. Pag mo mag-remind ka lang, uy, pare, huwag na kayo mag-away, boss. Huwag na kayo mag-away. Pointless naman mag-away yun. So, palamig na lang tayo. Okay naman. Mukhang wala namang problema. Baka mamaya may nag-argue, di ba? Tapos may mga batang kasama. Kawawa naman yung mga bata. Correct. Diba? So, ganun lang. Hindi mo naman kailangan awayin. Pero maraming paraan para mag-intervene na baka mapacify. Diba? Pero yung mga rude, iba yun. Mga bastos parang, yung mga nambabastos ng waiter, iba eh. Pero kasi may ibang uri talaga ng tao na minsan gano'n ugali. Ang hirap na kaya baguhin nun. Totoo. Sabi ni Cheesy Pino sa comment, sabi niya, nag-iinit din siya sa mga mayabang na tao. Yan. Oo, nako. Sa mga mayabang. Tama ka. Tama. All encompassing yun. Yung mayabang na kala mo. Sino lang dito? Kala mo hari,
Kung umasta ka, alam mo, mabango yung arenola. Tama! So true. Hindi naman, di ba? Di ba kapag sa traffic, yung mga nag-iimita ng ulo, tas payabangan, labasan ng baril, di ba? Tsaka ako, at tsaka ako yung mga nagwawangwang. Sus ko. Ayoko yun. Hayaan mo na lang, pero parang, bakit exempted ba kayo sa traffic? Bakit kailangan mangharang kayo ng iba para makadaan kayo? Hindi naman kayo ambulansya o bombero, di ba? Hindi naman kayong presidente. Hindi rin naman kayo, alam mo yun? Ganun, yung parang, tapos lahat ng plaka, lahat ng kotse bago, tapos walang plaka lahat. Sobrang relate, sobrang nakaka-relate Diba? tayo dyan. Yes. Nakakapikon eh. At number one, top, kung meron kang gustong makasama ulit, sino yon? Parents ko. Parents. Totoo. Not former bandmates, not no. Parents ko. Gusto ko sila makasama ulit. One day naman, pero not soon. Marami pa akong kailangan gawin sa buhay ko. But, sila, kasi Pareho na sila. Oo. Ilang taon na? Yung mommy ko, 1995. Yung father ko, 2006. My mother was 46. Bata pa. Tapos my father was 61. Okay. Oo. So, yun. Sila, gusto ko makasama. Kung pwedeng may makasama ko ulit yun. Yun. Thank you so much sa pagsagot ng mga tough questions si Mami Tanya Chinita. At ito na, Kabisyo. Yes, salamat. Siguro mas masaya kung andito si Bolichi, no? Oo. Ano kayo? Booking lang kayo. Kaya kailangan balik kami. Pagkasama ko siya. Kailangan sana kung may paraan at maaari sa end ninyo, then happy kami na mag-guest ulit sana sa iyo para pwedeng kahit ilang tanong, walang problema. Yan, lagi-lagi. Welcome kayo sa Love Radio. At eto na nga, Kabisyo. Thank you, Hindi Tanya. na po natin patatagalin. Eto na ang kanilang first single. MTM or Magkakasama Tayong Muli by Suzara. Thank you. Hassle naman, lahat na lang bawal. Paano na yan, di ka mapuntahan. Alala mo pa, lagi magkasama. Kahit ano pang datnan, lahat ay simple lang. Pero ngayon online na lang nagkikita. Buti na lang may libre kasi nahulaan ko password ng kapitbahay. Oh, maasahan mo, magkakasama tayo muli. Tulad ng dati, tulad ng dati. Promise ko to, naman na mangyari, walang iwanan, basta bahala na. Pilitin na lang, sanay sa bagong normal na. Ayaw ko naman babalik pa kaya sa dati. Sana naman di ganito parati. Wala sanang bibitaw, sabi ng kapitbahay. Oh, maasahan mo, magkakasama tayo muli. Tulad ng dati, tulad ng dati.
thank you. That was MTM or magkakasama tayong muli by Suzara. Alam mo, thank you Top sa kantang to na napaka-chill, nagtatanggal ng stress ng mga Pinoy sa gitna ng pandemya. Saan namin pwede mapakinggan? Ay, kung may pagkakataon po, sana sa Spotify, sa YouTube, tsaka Apple Music, just search lang po Suzara Music. Yung dalawang single, kasi nag-release na kami ng dalawa, yung isa nung Pebrero, nung isa nung March. Tapos medyo may delays lang dito sa susunod kasi nga, dahil nag-tighten, hindi pa kami nakakashoot ng video dahil syempre daming restrictions pa, di ba? So pag lumuwang, makashoot kami para sunod-sunod lang ulit makabalik kami sa pagsunod-sunod ng paghahain ng mga kanta. Pero sa YouTube, Spotify, tsaka sa Apple Music po. Tapos sa kung gusto naman mag-connect sa amin, sa Instagram, Facebook, Suzara Music lang. Twitter, Suzara Music. Although hindi kami masyadong active pa sa Twitter, pero nandoon din kami para sa mga nag-tweet. So, yun ang naming social media. Sana maging connected tayo. Meron pong YouTube channel kami, Suzara Music. Although, bagong-bago siya kasi dalawa pa lang yung laman nun. dalawa pa lang yung laman niya kasi nga, syempre, content namin. Yes. Mag-release pa lang kami. So, talagang from scratch yung channel na yun. But if you want to subscribe, please do subscribe. Kasi marami kaming ibang mga content na doon din natin ilalabas. So true. Alam mo, sabi sa comment section, wow, so beautiful song. Sabi ni Regina Salibio. Salamat, Regina. Sabi ni Sofia Adrastea, MTM, so good to hear. Oh, thank you. Pwede niyo pa ulit-ulitin pakinggan yun sa Spotify. Yes. Put on repeat. That yun na yun. At nandoon din yung second single namin, you can listen to it. Pamagat nun with you. So kung meron kayong special someone, bagay sa inyo yun. Yung sinasabi. Sabi din ni John Clint Villanueva, sobrang suwabe naman ang kanta ni Idol Suzara. Ay, salamat po. Thank you so much. Sana maging connected tayo. Please follow us po sa YouTube channel natin. Tsaka sa Instagram natin, mga sari-saring mga updates nilalagay namin doon kahit na pang-araw-araw na kung ano-ano mang nonsense. Nilalagay namin doon para pwede tayong mag-share at konektado tayo at makibahagi tayo ng mga kung ano ng mga daily thoughts namin. Doon namin nilalabas. Yan. Thank you so much, Top. Thank you, Tanya. Maraming salamat. na rin. Thank you so much. Oo. Sana Ha? Dalawa na kayo. Game. Ako excited nga ako na buo kaming dalawa na makabalik kami sa iyo kaagad. Sana please have us again. Please have us again. Ready kami, ready willing. So sorry in behalf of Balichi dahil there's no way that he cannot handle that himself. Siya talaga kailangan talaga siya nandoon at kung hindi naman dahil sa ganun klaseng sitwasyon, kasama natin siya ngayon for sure. So, pero babawi kami. Pagbalik namin, bigyan ko ng 12, 15 questions. Walang problema. Walang problema. Oo. At kasama nyo kami sa prayers sa iyong pinsan. Thank you so much. Maraming salamat, Tanya. That means a lot. That means so much. And that was Dibdiba ng Laban with Suzara. Thank you, Kabisyo, sa pagtutok po sa ating Facebook Live. At ikaw pa rin ay nakatutok sa stasyong Walang Hate, puro love lang. Bye po! Ingat! Bye! Ingat! Always your number one SM radio station.